Posibleng maaatubang sa kasong pagbalgar sa Anti-Drunk and Drug Driving Act ang sarong bus driver matapos na magpositibo sa random drug testing kan opisina kan Land Transportation. Kasuod mang aga sa Barangay Anayang Pili, Camarines Sur. Sa impormasyon, sa checkpoint na piglatag kan PNP as in LTO, pig-flag down ang bus matapos na mahiling ining nagpapagewang-gewang. Mantampig kakaulay, narisaman kang otoridad ang malain na hiro kang bus driver rason nga ni pa sa irarom ini sa random drug testing. Po ng citation ay ng temporary operator's permit ng TOP ng taga-LTO. Then upon interview nung driver, para nagpapakita siya ma'am ng mga signs baga ma'am, yung ano niya ma'am, yung flashy face, reddish eye, tsaka slurred speech, tsaka walang coordination yung pagsasalita niya ma'am sa mga tanong, yung ay pagsasagot niya doon sa mga tanong. Binisto ang bus driver na si Reynaldo Bendaña Ion Rubia, 53 anyos kang malilipot Albay, na biyahe kutang Manila agikan Albay. Driver lalo po itong mga pampasaherong mga utility vehicle na ma'am, ay iwasan na po ang paggamit ng droga, ang pag-inom, kasi nawawala po ang focus sa pagmamaneho, which is nagiging cause po kang mga pangyayaring aksidente po. Mantampiga alat pa kan pulisya ang resulta kan confirmatory test gikan LTO para mientras munang pinauli sa sendang residensya si Bendaña. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.